Magluto pa kung sudan doon kay mo. Ulit akong estudyante. Si Dick Boy, ganyan mo to dinulang internet ito tayo. Ha? Badula di ayo computer ng bata. Wala na siya ning sulod sa eskwelahan. Okay. Uy, ginoo ko. Di na lang ko mo palit og itlog log. Akong apason si Tikboy dito log. Kaya kung ano computeran, lipsig bining bata. Ate! Ate! Tara! Di ano ka diri ha? Wala na ni siya sa eskwelahan. Ulit. Patay ko mama ni Ron. Patay ko ani Ron. Sakpan lang ako sa ito kung anak ko lagi ah. No. Asa ko na ni dito? Asa ko computeran ng hapon. Pangatik na ako, ingon pa ka na ako nga. Pangatik na ako, ay, ka-intram sa inyo, nga dito rin. Agay!